Maaksyong morning! Magandang umaga, Pilipinas! Maaksyong morning po sa inyong lahat. Araw ng Martes, January 11, 2022. Sumasa inyo na naman po ang isa pang edisyon ng Kia Kababaihan in Action. Kasama niyo po ako, Action Dav Tibakay, Technical Department, nandiyan si Action Conrad Alvarez. Panibagong malamig na umaga, pero ayon kay Action Conrad, di gaano pa daw. Di gaano siyang nalamigan. Pero doon sa mga malamig doon sa kanilang lugar, feel pa rin po . Pero alam nyo na, kapag ganitong malamig ang panahon, uso pa din yung sipon. Yan yung yung iba habang dyan na nagumpisa na doon sa kanilang mga gawain. Pwede nyo pong sabayan yan ang panonood dito sa aking programa, Kia Kababaihan in Action. Nandyan po ang ating Facebook page. Panood po tayo ng live DWCM Action Radio Pangasinan. Pa-like and share ang aming fanpage, Kia fanpage, mga ka-action. At maaari din po kayong magpadala ng inyong mga comments, suggestions, recommendations, mga opinion po ninyo sa ating text line 0922-852-1161. And bago natin umpisahan itong ating programa, mga ka-action, ito muna, isa munang balita. Inamin ni Health Secretary Francisco Duque III na nasa critical risk na ang Pilipinas dahil sa Omicron na variant ng COVID-19. Itong naging ulat ni Duque kay Pangulong Rodrigo Duterte kagabi sa Talk to the People. Ayon kay Duque, kasalukuyang nasa critical at risk case classification ng Pilipinas dahil may pagtaas na 690% ang kaso sa 7-day average of daily reporting cases. Sinabi pa ni Duque na nalagpasan na ng Omicron ang Delta bilang dominant variant sa Pilipinas. Base aniya ito sa genome sequencing kung saan 60% sa samples na nasuri ay positibo sa Omicron variant. Sa pinakahuling talaan ng Department of Health, umabot sa 33,169 ang bagong kaso ng COVID-19 na naitala kahapon, January 10, 2022. This news is brought to you by Celine Plus Syrup. Tulungang gawing fully loaded ang immunity nila with Celine Plus. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ayan, mga ka-action, balik na po tayo sa ating programa, Kia Kababaihan in Action. Yan, mga aksyong morning, Sir Akim De Vera. Yan, ang aga po niyang naka-tune in ngayon sa atin. Salamat naman po sa inyo. Kahapon, natalakay natin yung patungkol dun sa pag-iwas po natin sa trangkaso. Diba, may pagkakaiba din pala yun. Yung mga sintomas pa rin, sabi natin halos magkapareho siya doon sa sintomas ng COVID, doon sa trangkaso, ayan, at doon sa ubo at sipon. Pero ang nadagdag doon sa COVID, yung nandun yung lagnat, nandun yung inuubo ka, meron kang sore throat. Ito, may kasama siyang hirap sa paghinga. Yun yung doon sa may COVID. So, kung wala naman doon yung mga hindi kasama doon sa symptoms mo, siguro ikaw nga talaga ay merong trangkaso. Yan, para doon sa nagtanong sa atin. So, ano daw talaga ba yung makikita mong mas iba na symptoms ng COVID. Kasi yung iba, i-opt pa rin nila, pipiliin pa rin nila na sa bahay muna sila magpagaling unless na severe yung kanilang case. Yun din naman yung pinapaya sa atin ng Department of Health. Pero mga action, iba naman yung tatalakayin po natin ngayong araw na to. Dahil ngayon pong buwan ng Enero,
Huwag lang tayong tututok doon sa flu season na sinasabi mga kaaksyon. Dahil ang buwan po ng Enero ay inilalaan din po yan o yung isa sa mga programa ng Department of Health po dyan ay itong deworming. National Deworming Month din ito mga kaaksyon. So, alam nyo na yan, yung mga kahalagahan na ang isang bata or maging ng adult, tayo din dapat daw ay nakakapagpapurga. Yan. At sa katunayan, ang ating Department of Health ay isinusulong po nila, numpisa na po nilang pagsulong nitong National Deworming Month. Meron silang temang Oplan Goodbye, Bulate para maging malusog, masigla at matalino ang inyong mga anak. So, dito po sa program natin ito, i-share muli po natin sa inyo kung gaano ba po ito kahalaga. Dahil baka siguro sa pag-iwas din po natin na syempre ayaw natin na mapalabas po sila. Itong lalong-lalo na yung mga bata. Inayan po natin sila na nasa loob ng ating mga tahanan o sa compound lang po natin na maglalaro. So baka nakakalimutan din natin na habang sila naglalaro kung ano-ano man yung mga bagay na hinahawakan po nila na kanilang pinaglalaroan at tapos ay may pasok nila sa kanilang bibig yung kanilang mga kamay, lalo na mga bata maya-maya kakain na, di ba? Susubo nila yung kanilang kamay. Dito po possible talaga na may pasok din po nila yung ito din yung maging dahilan para sila ay magkaroon ng bulate sa kanilang tiyan. Lalo na ang napakahalaga na sila ay ma-deworm para maprotektahan yung mga bata mula sa pagkakaroon ng mga matitinding mga karamdaman, yung mga malalang klase ng mga karamdaman. Na yan ay idinudulot ng bulate. Yan. Ito yung mga benefits po. O bago dun sa benefits, ito muna, yung worm infections. Yan, marami siyang pwedeng idulot na sakit sa mga bata. Maski sabi natin kanina, maski sa atin na mga adults magkaroon din ng sakit ng dahil sa worms. Kabilang sa mga sakit na yan ay pagkakaroon nila ng anemia o kaya naman abdominal distension. Kaya nga mapapansin po natin na yung mga bata siguro na ilan din sa mga palatandaan nila is malaki yung kanilang tiyan. O baka akala natin malnourished lang. Pwedeng kasama yon. O pwedeng yun nga yung doon sa mga palatandaan ng mga batang malnourished. Pero kapag sila din ay infected ng worms, ng bulate, pwedeng malaki din yung kanilang tiyan. Pero sila ay mapayat. Nakakaranas din sila ng matinding pagsakit ng kanilang tiyan at madalas din silang nagkakaroon ng diarrhea. So, pansinin din po natin kung sila ay walang gana sa kanilang pagkain. Yung ilan, yung siguro yung matindi yung kanilang worm infection, meron silang impaired mental at physical development. Nagkakaroon ng tissue damage. Na ang mga yan, siguro kung mas malala ang mga yan, kinakailangan ang corrective surgery. Kaya dati sa mga paaralan, di ba mga kaaksyon, ma-observe nila ang mga ito. Dahil yung mga bata din na infected din po ng worms o ng bulate ay hindi nakakapag-focus doon sa kanilang pag-aaral. Lagi po silang
balisa yung iba sa kanila, or dahil nga yung productivity rate nila is mababa din dahil nga doon sa health risk. Isa din sa dahilan yan bakit poor yung kanilang performance sa paaralan. Of course, nandyan na sila ay napapa-absent dahil nga doon sa kanilang sakit. Kaya para maiwasan ng mga yan, kahit na ngayon, kahit na ang setting nila is module, kahit yan yung learning na ginagawa sa ngayon sa kanila, mga ka-aksyon. So, dapat pa rin po nating tignan. Ano yung dahilan? Baka hindi din sila nakakapag-concentrate dahil posible na sila din po ay infected ng worms. So, yung kaalagan din po nito, benefits po nito ng pagpapapurga, deworming sa mga bata. Siyempre, ini-emphasize dito ang mga bata dahil sila pa yung dapat natin na ginagabayan na patungkol sa hygiene o paglilinis ng kanilang katawan. Tayo, alam naman na natin yung gagawin natin. Yung iba nga lang, mapagpabaya po sila. Na sabi nila, hindi sa pero sabi nila, pag masyado kang mapalinis sa katawan mo daw, mas lalo ka pang magkakasakit. Pero sa ngayon, ayaw natin na paniwalaan yung ganyan dahil kailangan din talaga nating maging malinis sa ating katawan para makaiwas po tayo sa anumang klase ng mga sakit. Ito po yung unang-una sa binanggit, yung pag-deworm po sa mga bata ay nakakatulong para mas ma-improve pa natin yung kanilang immunity. Yung kanilang panlaban sa sakit. Yung una nating nabanggit, kailangan natin mapalakas yung kanilang immunity para hindi sila magkaroon ng mga chronic illnesses o yung mga malalang klase ng mga karamdaman dahil sa bulate. Nai-improve din yung kanilang concentration, kaya't productive sila. Maski ano man doon sa bahay ninyo, yung pagtulong nila o yung mga daily activities nila, lalong-lalo na syempre sa kanilang pag-aaral, productive pa din sila. Kasi nandun nga yung concentration nila eh. So, wala silang iniinda na ano man sa kanilang katawan. Kapag nagagawa po natin ng regularly yung deworming sa mga bata, nadadagdagan din yung kanilang nutritional uptake at nakokontrol yung mga infections katulad ng anemia at saka loose bowels, dahilan para sila ay nagkakaroon ng diarrhea. Ganon din, pag malusog din ng mga bata. Dahil may contribution din naman yan sa ating livelihood opportunity at saka yung work potentials po natin. Bakit? Kasi wala tayo doon sa time na ikaw ililiban sa trabaho mo para umattend. Para tignan yung syempre health ng mga bata o ng mga anak natin. Or mismo din tayo, kasi nga sabi natin, pati yung mga adults ay pwede din sila na ma-infect ng worms kapag yan, napapabayaan din po natin. May mga symptoms din yan para natin masasabi ng isang adult ay infected din siya ng worms. At ganun din, pag regular nang sagawa ng deworming, lalong-lalo na sa area po natin, nababawasan din ang worm infection sa ating komunidad. So, wala yung siguro maitala nila na ay dito sa lugar na ito ay madami diyan, di ba? Kung merong usong sasakit, isasabihin nila ay doon sa lugar ninyo maraming nagkakaroon ng sakit na ganito diyan, di ba? So, eto din isa sa maaring mapababa niya o ma-reduce niya yung pagkakaroon ng worm infection doon sa community ninyo. Para hindi naman nila sabihin na marumi doon sa community ninyo dahil karamihan ng mga bata ay merong bulate, di ba? Bulate sa tiyan.
Kaya't ganun na lamang yung paghihikayat ng ating health authorities na tiyakin po natin na yung kanilang mga anak ay nadideworm sila ng regular. Meron namang edad na sinasabi na pwede na umpisahan ang pag-deworm sa kanila. Pag sumapit o dumating na sila doon sa edad na 1 hanggang 19. Ages between 1 to 19 ay dapat po sila ay nadideworm. So kahit na yung mga nagdadalaga na dyan, kailangan pa rin po natin sila na mapadeworm. Nang hindi po nila nakukuha yung sinasabi nating mga sakit. Sa mga adults, yung ilang uri ng mga worms na pwedeng maka-infect. Etong sinasabing threadworm, roundworm, pinworm, at saka yung hookworm at tapeworm. Madalas tapeworm nga yung sinasabi po natin. Pero meron pa na klase ng ibang mga worms, mga ka-aksyon. Na yan nakaka-apekto sa mga sa tao. At yung mga parasites na ito ay nagdidepende din dun sa tao na parang host nung kanilang survival. Ayan, kung na-infect sila, kung na-infect yung isang tao, depende pa rin yan doon sa kalagayan nung tao na yan. At mas madalas contagious o nakakahawa itong ganito. So, yun pala. Maski yung pagkakaroon ng infection, worm infection sa isang tao, ay pwede ding makahawa person to person. Lalo na kung ikaw ay soil, pwede siyang maihawa person to person, things, o kaya naman yung mga pagkain. Yung mga nakakain po natin, kaya napaka-importante din na hinuhugasan din nating mabuti yung ating mga kinakain dahil pwedeng doon natin makuha. Soil to person, kung ikaw siguro yung mga mahilig na maghalaman din, kaya dapat pag naghahalaman kayo, nakasuot kayo ng gloves, diba mga ka-aksyon? Huwag tayong magpakakampante na dahil mga adults na tayo, siguro naisip natin, naliligo naman ako ng araw-araw, nakapaghugas naman ako ng kamay. So, kulang pa rin yun mga ka-aksyon. Dapat meron pa rin tayong pang-protekta sa ating sarili kapag may mga ginagawa tayong ibang mga trabaho po natin. So, dito sabi niya, soil to person at animal to person. Pwede po nating makuha yung mga worms na yan ng dahil dun sa mga nabanggit po natin. Isa din sa posibleng maging dahilan na makuha po natin yan, yung mga mahilig na maglakad ng nakapaa. Papa lamang, nandiyan kayo sa inyong garden, o kaya yung mga batang naglalaro. Minsan din tayo, di ba, sa bahay natin, na nag-aalis tayo ng tsinelas natin pagpasok ng bahay. Ayan, minsan din dahil nasa bahay ka, may kukunin ka lang saglit sa labas ng bahay, hindi ka agad nagsusuot ng tsinelas, ayun na, lumabas ka na ng nakapaalamang doon sa inyong bahay. So, yung infected soil na nilakaran po natin, siya yung nagpapataas ng risk na makakuha tayo ng infection. Dahil yung larvae o kaya yung baby stage ng ilang mga worms, tulad ng hookworm, ayan, nag-uumpisa siya. Siguro nandyan, kumakapit po doon sa balat natin. Lalo na kapag ikaw ay walang anumang suot na sapin sa iyong paa.
Pangalawa, yung accidental ingestion ng worm eggs sa pamamagitan ng pagkain natin ng ilang mga prutas o kaya ng gulay, ng isda, ng karne na meron silang roundworm o kaya whipworm. Kaya 'di ba yung mga ilang mga meat and fish, tinitingnan nila, tingnan mo baka may lapat, sabi nila, 'di ba? Lapat yung tawag po nila doon eh. So, dapat nililinis din po natin, hugasan din po nating mabuti. At alamin din natin siguro kung ano itong mga isda at mga karne na meron siyang worms. Yung nabanggit po natin, lapat para maalis po natin ang mga yan. So, hindi siya pumasok sa atin makaka-action at maiwasan na tayo ma-infect nitong klase ng mga worms na ito. Doon naman sa prutas, kapag nakabili po tayo dyan sa labas, siguraduhin po natin na nahugasin muna ang mga yan. Ang tendency kasi natin minsan, di ba mga ka-action, lalo na doon sa mga prutas na gusto nating tikman kung totoong matamis siya. Ang tendency po natin, di ba, kukuha na lang tayo ng isa ng pasample. Yan, ipupunas lamang po natin sa damit po natin. Siya nga, ayan, diretso na nakakainin po natin. Na alam pa naman po natin pag nilatag dyan, pwedeng nandyan na dinapuan na ng mga langaw o kaya naman kung hindi sa langaw, pwedeng nahulog pa yan, di ba, sa ground. Habang inaayos nila yan ang mga yan, hindi mo alam kung ano yung mga ipinatong o naitabi nila doon sa prutas na yan. So careful din po tayo, checkin po natin na mahugasan po natin muna ang mga ito bago natin kakainin. Pauna pa lang ito mga ka-aksyon, ang iba pang detalye sa pagbabalik ng ating programa. Kia Kababaihan in Action. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company.
Tuloy-tuloy na po etong ating programa, Kia Kababaihan in Action. Kasama niyo pa rin po ako, Action Daft Tibakay, Technical Department, Action Conrad Alvarez. Sa mga late tuners, pinag-uusapan po natin eto pong patungkol sa kahalagahan ng deworming, lalong-lalo na sa mga bata. At syempre, tayo din na mga adults. Yan, kung meron po kayong mga comments patungkol po dyan, nandyan lang po ang ating text line, nandyan din ang ating Facebook page yung mga ka-action. Bago natin ito ituloy, isa pang balita. Target ng pamahalaan na mabakunahan kontra COVID-19 ang 11.11 na milyong mga bata na merong edad 0 to 4 years old bago matapos ang buwan ng Hunyo. Sa Talk to the People ni Pangulong Rodrigo Duterte kagabi, sinabi ni Vaccine Shark Carlito Galvez Jr. na target ng pamahalaan na mabakunahan ang may 70 milyong bata sa katapusan ng Hunyo. Sinabi pa ng kalihim na target din ng pamahalaan na mabigyan ng booster shots ang may 72.16 milyon na mga Pilipino na nag-edad ng 18 years old pataas. At 12.74 milyon na mga bata na 12 hanggang 17 years old. Ayon kay Galvez, bibigyan din ng booster shots ang may 15.56 milyon na mga bata na may edad na 5 hanggang 11. Kinakailangan aniyang bumili pa ang pamahalaan ng karagdagang 26 million doses ng bakuna para sa mga batang may edad 5 hanggang 11. Sa kasalukuyan, nasa 52 million Filipinos na ang bakunado kontra COVID-19 sa Pilipinas. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ay hatid sa inyo ng ACS At eto na po mga ka-action yan. Maksyong morning doon sa ating mga tagapanood. Mga tagapakinig, mga ka-action. Hello po sa inyo. Sir Eduardo Gumawid. Sir Mark Anton, Sir Akim De Vera, Sir Mel Aguilar. Teka lang may mga palitan kayo ng ano dito Ma'am May Bonzo, Sir Jess, maksyong morning po sa inyo. Ma'am Marlu Malanom at syempre si Joyce Claire. Joyce, pahiram ng higanteng ballpen sa'yo. Ma'am Marvic Amar, hello po. Wala pong... Sige, Sir Mel, pagbibigyan ko na naman ito. Wala pong tulong na naibibigay ang paglalakad. Huwag ka nang maglakad. O kaya kung maglakad ka, magchinelas ka para hindi ka magkaroon ng bulate. Magpa-deworm ka na lang. Hindi, push natin yan doon sa mga community natin, di ba? Maksyong morning din kay Kuya Roland Nawe. Hello po sa iyo. Sana nasa mabuti ka daw na kalagayan. O naman, si Kuya Roland pa ng PIA Ilocos. Dahil hindi daw niya magalaw yung kanyang balikat dahil wala pa daw yung milk booster. Sir Mel, ayan, ibigay mo na daw para lumakas na siya. Binabad sa mainit na tubig yung mansanas. Talaga pala Hello din kay Ma'am Alaika Ignacio ng Umingan. Hello po sa inyo. Diyan po sa may Umingan, diyan po sa may Balungaw. Ayan, mga nakikinig nating mga ka-action dyan. Hi po. Papakamot ako sa inyo. Sige. At hello din kay Sir Cesar Ramirez daw na naglalaba.
Sabi ni Sir Mel at saka si Sir Roland na baby niya si Sir Mel. Mga malalambing itong mga natin, listeners natin. Ito na nga, ituloy ko na ito. Makinig nga kayo, baka itong mga nanggugulo na listeners natin ay nangungulit pala. Baka kailangan nyo din po ito. Hindi nyo na-observe, kaya ganyan yung energy natin, di ba? Sabi natin yung tapos na tayo dyan, sabi accidental ingestion, yung nakain natin na prutas na merong, worm eggs. Baka pag nag-iikot kayo dyan, pasample kayo ng pasample doon sa nagtitinda, ha? O Sir Mela, baka namamalengke ka dyan, pasample ka ng pasample doon sa nagtitinda. Susubo mo agad yung prutas. Ayan, sige kayo. Pati si Kuya Roland Nawe, ang magaling na photographer ng Philippine Information Agency. Ilocos. At hello din kay Ma'am Elsia Manaya. Elsia Soriano, na hiningan ko din ng contact. Ganun din kay Ma'am April Montes Bravo. Hello, maksyong morning po sa inyo. Eto din, dagdag natin. Minsan, yung mga alaga natin, marami kaming alaga. Yung mga infected pets, pwede din silang maging source ng infection. Magkaroon tayo ng alaga din sa tiyan dahil sa mga pets po natin. So, siguraduhin din po natin na yung mga tinitirahan ng mga alaga natin is malinis din siya, mga ka-aksyon. Nagtataka tayo, malaki na tayo, mga adults na tayo, pero nagkaroon pa rin ako ng alaga sa tiyan, di ba? Yun pala, pwedeng makuha natin doon sa mga pets po natin. So, kung pwede silang paliguan, yan, dapat may time din na sila ay mapaliguan. At saka yung area nila talaga, mga ka-action, is nalilinisan natin. At pag nililinis din po natin ito, siguraduhin din po natin meron tayong gloves na nakasuot. At ito din, yung soil o yung lupa, nasabi natin kanina, di ba, doon sa mga naghahalaman. O kaya naman doon sa mga nagko-construction worker, or in case na ang trabaho natin is doon sa mga imbornal, maglinis ng mga kanal. Di syempre may mga pagkakataon na meron tayong contact doon sa lupa na infected siya o contaminated po siya ng dumi ng tao. At lalo na siguro meron doon dumi ng tao na infected din siya ng worm, mga ka-action. Pwede din na yun ang dahilan kung bakit ikaw ay magkaroon din ng bulate kahit pa ikaw ay adult na. So, kailangan po natin yung proper, yung tama na at regular na paghuhugas ng ating kamay. Di lang hugas, syempre nandiyan na nagsasabon din tayo. Kulang yung paghugas lang po natin eh. Minsan, ayan, nakahugas ka na ng kamay mo, sige, leave na, alis ka na. O kaya naman yung iba, naghugas ng kamay nila, nagsabon nila, ano ba yung sabon na ginagamit din po natin? Diba, pag ganyan, na nagtrabaho sa labas, okay na yung sabong panlaba na ginagamit po natin. Pero ang dapat yung mga antibacterial soap ang gagamitin po natin. So, hindi na ako magbabanggit ng mga brands. Basta nandyan na mga antibacterial soap yung gagamitin po natin. Isa din, yung sabi po natin na symptoms niyan, pag napansin nyo na rin po na merong worm dun sa stool o sa dumi ng bata o ng adult, pasintabi po sa mga nagbimeryenda. Pero di ba pag nag-deworm tayo sa bata, lalo na kung talagang yung mga medyo mas matindi yung kanilang infection,
Kala mo kala mo nag-almusal ng spaghetti. Oy, Joyce Claire. Ganun daw 'yun pag mas matindi yung yung infection ng sa kanila. Ng worms. Kala mo nag-almusal siya ng spaghetti o kaya ng pansit canton. Mapapansin po ninyo yun. Pero kung hindi naman, wala namang gaano. Pero basta alam po natin na nag-deworm sila. Yan, pag nagdumi sila, so meron at meron kasama. At least worry-free na po tayo. Na baka meron pang bulate sila sa tiyan. Pag madalas na nagko-complain yung mga bata na masakit yung kanilang tiyan, pero wala din sila doon sa ibang mga sakit na problema na pwedeng magpasakit ng kanilang tiyan. Wala silang ganang kumain, sila ay nilalagnat. Minsan, yan ay kasama din sa ubo. Sa dami ng sakit na merong laging kasamang lagnat, ubo, ayan, di ba? Pero syempre, pag nandun na yung pananakit ng tiyan, is iba naman na yon. Yung iba, merong wheezing o kaya inuubo din sila. Magkakasama itong mga to. Mata, syempre, Makate. Makate yung kanilang puwetan. Yun yung madalas na inirereklamo po nila. At hindi sila nakakatulog ng maayos. Balisa sa kanilang pagtulog, mga ka-aksyon. Sila din ay irritable at madalas sa kabuuan sila din ay nanghihina. Kapag nagtagal-tagal ang mga ito, hindi siya na-address, mga ka-aksyon, sila ay pwedeng magkaroon ng anemia o kaya naman tuloy-tuloy yung pagbaba ng kanilang timbang. Para maiwasan pa rin ito, yan, nandyan na matignan po natin yung mga bata dapat regularly na napuputol po natin yung kanilang kuko, binabawasan po natin yung kanilang kuko. Yung hindi mahaba, para hindi mag-insert dyan, hindi masiksik dyan po yung mga dumi doon sa kanilang mga fingers, sa kanilang mga daliri. Sila pa naman yung mahilig na nagtatamsak. Kaya naman, mamaya-maya, nandyan sa kanilang bunganga yung kanilang daliri. Diba merong gano'n na attitude yung mga mannerism ng mga bata. Lalo na kung madalas po silang naglalaro sa labas, yan, matignan po natin, ma-check din po natin na malinis yung kanilang mga kamay. Siguraduhin po natin malinis din yung ating toilets. Toilet seats at potties. Lalo siguro pag sinasanay na din po natin sila, pupunta sila dyan sa toilet po ninyo, hahawak po sila dun sa inidoro po natin, toilet bowl. Kung hindi po yan malinis, same din na makakakuha pa rin po sila ng bacteria. At tulad din ng sinasabi natin kanina, bago natin gamitin yung mga iluto, kainin itong prutas o kaya naman gulay, dapat nahugasan po natin sila ng husto. Kahit anong yan, kahit anong mga gulay at prutas, all types, na nakukonsume po natin sila ng raw, kaya hilaw. Yung mga yan, dapat po natin na hinuhugasan sila. Kung maaari, iwasan daw po natin yung mga hindi nalutong mga pagkain outside ng bahay po natin. Ayan, baka yung iba natin mga ka-aksyon, mahilig din sila sa mga street foods. O yung mga mahihilig din sa street foods, dapat ingat din po tayo doon kasi hindi po naman po natin nasisiguro yung kalinisan ng mga ito. Yung ginagamit po nilang tubig, yung ginagamit po nilang mga containers, yung pagkakaluto ng pagkain. Baka kulang pa dahil sa pagmamadali, madaming medo, di ba? Tsaka madami na sigurong customer. At saka mismo yung paligid nila, mga ka-aksyon.
Wag uugaliin na kayo ay walang sapin sa paa. Always, palagi kayong magsuot ng sapatos or tsinelas. Kahit pa nandiyan kayo sa bahay ninyo. Kung ayaw ninyong madumihan doon sa loob ng bahay, o yung mga iba naman, meron silang tsinelas na pangloob ng bahay at merong panglabas. Pero, wag daw na kayo ay nakapaalamang. Kasi, pag naka-tiles yung bahay, di ba? Kadalasan, ganun, di ba? Naka-tiles ang bahay. Ayan, magpapaana sila. Kasi ayaw nilang madumihan doon sa loob. So, ano na lang ang may papayo natin? Maglagay na lang kayo ng tsinelas ninyo na para sa loob ng inyong bahay. At iba din yung ginagamit nyo doon sa labas. Dahil kung hindi, gaya ng sabi natin kanina, pwedeng yan din ang maging carrier ng bacteria and worms. Yun na maipasok po natin sa ating bahay. Kala nyo lang na wala, diba? Eto na din, merong oral intake ng anti-helminthic medicine o kaya naman anti-worm medicine. Pero yan dapat merong advice ng inyong doktor. Para ma-prevent po natin, maiwasan po natin yung spread ng worm infection doon sa ating lugar. Kaya siguro, maski doon sa community niyo, kung sa tingin po ninyo, yun ang nagiging problema doon sa ating community. Kung infected ka naman, napakahalaga na linisan lahat ng mga lugar at yung mga gamit po natin. Yung inyong mula doon sa inyong mga tuwalya, doon sa beddings po natin, higaan po natin, yan, punda, bedsheet, yung inyong kumot. Doon mismo sa banyo din po natin. At lahat din dapat ng family members po natin, maski yung mga alaga ng mga ng infected na tao, ay ma-deworm din. Lahat sila. So, naisasama din po natin hanggang doon sa mga alaga din natin. Gaya na sana sabi na natin kanina kasi pwede na sa kanila po natin nakuha yung mga worms. So, ayan mga ka-action, meron pa yung sinasabi na asymptomatic worm infection. O, tita nyo ha, maski pa doon sa infection ng worm sa atin, meron yung asymptomatic. Kasi walang symptoms yung iba. At eto yung paniwala natin na okay lang naman ako, wala naman akong worm infection sa katawan kasi hindi natin alam, yun pala asymptomatic ka din pala. Walang signs of infection. Kaya hindi tayo hindi natin iniisip na dapat mag-deworm din po tayo. Ayan, kapag hindi po natin alam na meron pala tayo, it is likely daw na may share po natin ito sa pamagitan ng pag-hug ng mga member ng ating family o kaya naman yung mga hinahawakan din po natin ng mga utensils. Kaya pwede po natin maipasa yan sa ibang member pa ng ating family. So, kung sa tingin po natin, meron kasing member tayo na magpapakita ng signs o kaya mga symptoms, dapat meron agad kayong medical advice patungkol po dyan. So, yan mga ka-action yung kabuuan nito. Huwag po natin kakalimutan. Ang January din is deworming month. National Deworming Month. Kaya bigyan din po natin ito ng pansin. Makipag-ugnayan doon sa ating mga health centers, rural health centers patungkol po rito. So mga ka-action, dito na po nagtatapos yung ating programa. Thank you ulit sa mga nakinig at nanood dito sa ating program ngayong araw na ito. At
At isa pang public service announcement. Ito doon sa nakakakilala sa mga kaibigan at kamag-anak ni Miss Annalyn Calatero dyan sa may Rosales. Siya po ay sumakabilang buhay na. So, yung iba pang mga details at tabayanan na lamang po natin doon sa mga friends at iba pang mga kakilala kaibigan ni Annalyn Calatero dyan sa may Rosales. Sa ngalan po ng aming station manager, Action Veli Valdez-Ferrer, Technical Department, Action Conrad Alvarez. Ako naman po ang inyong nakasama dito po sa programang ito, Action Love at Tibakay. Nag-iwan na po ako sa inyo ng isang maaksyong morning po sa inyong lahat. Susunod po ang programang Aksyon Radyo Hataw. Kasama po dyan, Aksyon, Ahikam, Desena, Pasyon. Muli po, maaksyong morning po sa inyong lahat. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Sumayin nyo ang isa na namang edisyon ng Kia Kababaihan in Action dito lamang